Doon ito mahanap din paano? Wow, talagang susugod. So yun guys, pupunta nga po kami kina Nanay Purita. Ngayon yung schedule namin para isemento yung kanyang yung loob ng bahay nila. Wow! Para lumipat na sila doon. Yun na baga. Ayan, so dito nga kami sa bundok na. May mas malapit pala ditong daanan. Dito na lang kami dumaan. Kasi yung motor papunta doon. May kasama tayong dalawang pogi. Wow. Salamat kasi nag-volunteer silang bit-bit itong mga dala natin. Kapatid to ni Ate Mona Lisa, tsaka pamangkin yata. Ay oo nga, parang ang bilis nga talaga dito. Wow. Ay! Hindi tayo na pagpira ito. Baka madali naman kita. Mahulog na ito. Mahulog na. Buti na lang, may dala tayong motor. Kung wala eh. Ha? Ay. Makalula ang init. Oh, yan, pasalamatan ko ulit guys yung ating sponsor, si Ma'am Lourdes from North Carolina. Nagpadala po siya ng 5,000. Si Ma'am Michelle Sirado nagpadala po ng 1,000 pesos. Ito, binili namin itong mga upuan,
lalagyan ng plato, tapos mga plato, unan. Ano yan? Yung electric, ano. Ay, yung ceiling fan. Tapos ito, iwan na ito dito. Ay, hindi. Atin ba ito? Ayan, lamesa. Kaldero, ano yan? Ah, wala yan. Bali, yung semento. Tapos yung buhangin, di ba nagbayad tayo na? Yan, yung gamit sa bahay, 2,326, 25 na plus nagpahakot ng buhangin. Yan, 400 pesos. Bali, may tira pa ditong 1,100. Yan, ibibigay natin mamaya kay Nanay Purita. So ngayon, yung muna namin, unahin namin, ay flooring yung bahay na paglilipatan nila. Yan, salamat dun sa dalawang, ano pangalan niya? John D po. John Ray? John D. O tapos yung isa? Adrian. Salamat na sa pagtulong dito. Napagod kayo? Hindi. Basic. Buti sila sanay na dito. Tayo, bihira naman nating ma-experience to. Kumusta po? Ha? Kumusta po? Bahala ito. Ngunyan, ipuploring tayo dyan sa loob din daw. Bahala mang tabi ka mo. Sige po, nagpamaho na. Ha? Nagpamaho na. Yun na. Sinap na hanap ko dyan. Anong ulam? Anong isira? Tuyo. Sawa na, Sabaw. sawa na sa sardinas? Sardinas. Sawa na? Itong soltero sila. Soltero yan. Saglit mo yan. Dahil na po. Dahil na. Oh, dahil baka abuton kita ng hapon na hapunon kitang marai. Punang tanay ni. Ah, so pinabagal kong ilaw. Ay, ready na pala mananggal. Iyo kami maplurin ka rin. Pwede. Sige lang. Hindi mo kami YouTube channel. Kaya, yan, ito na nga, nakaready na po yung ipuplurin na loob nila. Kasi mas maayos talaga dito kaysa dun sa kabila. Kaya dati hindi ito pantay. Kaya dinampingan yung yung loob. Kuya Pipito, kumusta? Oh, ipuplurin na natin yung loob ng bahay nyo, kabila. Yan. Lilipat ka dito, anay. Huwag na ayos na rin sa balyo, kuya, malipat ka na. Kaya na. Ano ho muna? Mga ilang araw. Kaya, di ba may may bago kang duyan? Mayroon. Gibuhon tatanganing makalipat ka na, okay lang sa imo? O, Duyan. komportable ka na dyan? Gumalaw dito sa duyan na mahaba. Ah, gusto mo ganyan lang? Oo. Ah, ganun pala. Eh di palitan na lang natin yung duyan mo. Butas na yan eh. Gagawa na lang ako ng ganito. Ba't ikaw lang yung gumawa niyan, kuya? Oo. Wow. Ano to? Sako ng mais. Oo. Ikaw lang nagtahi nito? Kailangan ko tumabi. Gusto mo ko yung manigo? Ano? Ah, baka mapreskuhan ka. Paano? Nasa ko ka? Pinapaliguan ka naman ni Nanay Purita? Minsan. Ah, minsan. Saan galing tong duyan mo, kuya? Maganda to ah. Nilagay sa amin. Galing ko NGU ko. Ah, sa Goa. So ngayon hindi mo to ginagamit dahil hindi ka masyado makagalaw. Kung gusto mo ganyan lang. Diyan ka na talaga natutulog na. Bababa din ako dito sa sahig. Ah, bumababa ka din.
May ano kami dyan, may unan. Meron. May binili kaming unan dyan. So paano to? Hindi na ito magagamit kuya. Kinanay na lang na. Nanay na sa mga. Yan, so ayusin muna natin dun sa kabila niya yung kabilang bahay niya para maging komportable na kayo. Yan, ilipat muna natin tong ilaw. Ayun ang Diyos. Nakaalis. Thank you.